Okay guys, good morning. So sa kusina ni Iwolski, ayan. So magluluto na naman tayo ng ating pagkain for this afternoon. So ngayon is, ang lulutuin naman natin is inasimang sapsap ng isda. So yan. So painitin lang natin ang ating kawali. So pinag-isipan ko siya kung lalagain ko lang siya or gigisahin. So ako, napagdesisyonan ko na gisahin na lang siya para lumabas yung katas ng mga ricados ko. So, mamaya papakita ko sa inyo guys, okay? So, but first, painitin muna natin ang ating kawali para talagang sure na sure. Ay! So, ayan guys, kapag mainit ang ating kawali, ilagay na natin ang kaunting cooking oil, ha? Konting-kunti lang guys, yung talagang magigisa lang yung ating mga ricado. Ayan. Kasi para mas lumabas yung katas, kaya magigisa na lang tayo ulit. Pero konting-kunti lang naman kasi para mabawasan ating mga langis-langis sa katawan. So ayan guys, kapag mainit na yung ating cooking oil, ilagay na natin ang bawang. So yung bawang, hintayin natin siyang mag-golden brown. Ayan, hindi ko siya masyadong pinaliitan yung mga hiwa. Kasi nga, sinabawan yung ating lulutuin para hindi siya masyadong madurog. Siyempre, para naman meron pa silang nguya, no? So, next natin yung ating sibuyas. So, ganun din. Lutuin din ng mabuti ng ating sibuyas. Kasabay ko na kasi yung pagsaing. Okay. Kasunod natin siyempre yung luya, katulad na aking sinasabi sa inyo palagi. Gusto ko lagi ako naglalagay ng luya. Kasi yung luya is masarap siya. Tapos, isunod na natin guys. Dapat mag-golden brown din yung luya. Ayan guys, kapag golden brown na rin yung luya, pwede na natin isunod ang kamatis. So, 4 na piraso ng kamatis. Nakakamtaman ang laki ang nilagay ko dito. Ayan. So, naguluto-luto mo siya, no? Kapag okay na guys, yung kamatis natin, lagyan na natin siya ng isang basong tubig. So, tintayin nyo na lang guys kung gaano karaming sabaw yung gusto nyo ilagay. Para talagang makontrol nyo yung sabaw. But syempre, depende sa dami ng kasama nyo sa bahay, no? Kung madami kayo sa bahay, syempre dapat damihan nyo rin naman din yung sabaw, lalo kung mahilig silang uminom ng sabaw. So, ayan guys, pwede nyo pa rin naman siyang dagdagan kung hanggang saan yung... Sa akin, nilagay kong 4 na basong tubig, yung ganitong size. 4 na basong tubig kasi yung mga kasama ko mahilig sila sa sabaw. So, hintayin lang natin siyang kumulo, okay? Ayan guys, kumukulo na siya. So, pwede natin ilagay ang ating 1 tablespoon of salt. No? Pero depende na rin sa inyo kung gusto niyo na medyo mataas yung lasa. Pwede niyo naman siyang dagdagan. So, yun na natin isunod ang ating sili. Kasi yung mga kasama ko mahilig din sa maanghang na pagkain. So, isusunod na natin siya. Ayan, hintayin lang natin kumulo-kulo ng konti. Ayan guys, kapag okay na siya guys, pwede na natin ilagay ang ating mga isda. So yung yung ating sapsap, madali lang tong maluto. So kaya kinakailangan bantayan nyo rin siya. Anyway, yung sapsap naman natin guys is medyo malalaki. So kaya medyo matagalin lang natin ng konti yung ating luto, no? Pero again, this is nilaga, no? Parang sinigang na nilaga, ayan. So, bantayan natin yung isda para hindi siya malanok guys. Okay? Ganyan lang, ilagay lang yung ating sapsap. Ayan. Tapos hintayin natin siyang kumulo.
Yan, after ng mga 2 minutes guys, pwede nyo na ilagay ang gulay para sabay na silang maluluto, no? Kasi pag hinintay pa natin ng medyo tatagal, baka malamok yung ating baka malamok yung ating isda. So ako, ang dami kong biniling gulay kasi mga kasama ko mahilig maggulay. Ganito lang guys, ilalagay nyo lang yung gulay, okay? Takpan lang natin siya guys, ayan, para maluto na yung gulay natin. So, pwede natin siyang tingnan after siguro mga 2 minutes, tingnan natin siya kung okay na yung gulay. So, ayan guys, naamoy ko na yung tilapia natin. So, para hindi naman masyadong madurog yung tilapia natin. Ay, tilapia, sorry, yung sapsap natin guys. Baka kasi madurog na yung ating sapsap. So, pwede na natin guys ilagay yung ating kalamansi. Ilagay na yung ating kalamansi. Habulin natin yung kasi baka madurog yung ating sapsap, no? Ay! So, maganda nito guys, sinasala din. Hindi ko na siya nasala kasi, ay! Ano pa yan? Kasi inabol ko yung yung sapsap na ilagay ko na siya. Ayan guys, so ganito lang siya, kadaling lutuin. So, actually luto na siya. Kasi panghuli dapat ilalagay yung yung kalamansi. Parang yung kalamansi yung ating last toppings. So ayan guys, so sana subukan nyo rin to sa inyong mga bahay. So simple lang siyang lutuin. At sigurado ako na magugustuhan ito ng iyong mga pamilya. So stay safe guys and see you on my next cooking. Dito lang yan sa kusina ni Wolski. Bye bye! Thank you guys. God bless. To God be all the glory.